knock. Ay, tiya, bagay sa tiya. Katawa mo yan. Papa. Ay, na bagay sa iyo. Kamu siyang yang oh. Yun naman siya. Ay, ganun ako. Yung buhok mo kasi, Sarah. Ganun kayo. Ano, tingin mo yung anak ko? Ako bago sa ano? Ay, ako. Hindi ko mukha ni Chase. Papa. Litik na lang itong bago. Gagayan ko na yun. Bagay sa kanya.